So, good day everyone. Akong topic karon is identification of moderate acute malnutrition. So, sa akong report, akong i-discuss unsa ang moderate acute malnutrition and unsaon ni siya pag-identify sa bata. So, importante ni kay ang early identification, makatabang ni siya aron malikayan nga dili mosamot ang isa ka condition sa bata. So, ang moderate acute malnutrition or MAM is a form of undernutrition. So, meaning ani ang bata mas diwang pa siya kaysa sa normal para sa iyang height. But dili siya ingon nga severe iyang condition. So, magpasabot ni siya nga ang bata kulang sa nutrients na needed sa normal growth. So, kung dili ni siya ma-identify early, possible nga mahimong mas grabe ang iyang malnutrition. So, ang moderate acute malnutrition mainly identified through anthropometric measurements. So, ang anthropometric measurements mo na siya ang body measurement sa bata. So, apil na ani nga weight, height, o upper arm measurement. So, gina-compare ni siya sa international standard like sa WHO o FAO. So, because of this, may balandayan kung ang bata na by moderate acute malnutrition. So, identification of moderate acute malnutrition. So, first ani is ang mid-upper arm circumference or MUAC. So, ginasukod ni siya ang upper arm sa bata para mahibalaan kung nagkagamay ba ang muscle o fat sa lawas. So, kung ang measurement kay between 11.5 centimeters to 12.5 centimeters, possible nga ang bata na ay moderate acute malnutrition. And then second is ang bata dapat walay bilateral pitting, edema or walay swelling sa duha ka tiil. Importante ni because ang edema usually sign as a severe acute malnutrition. And third is ang weight for height Z-score. Kung ang result kay between -2 o -3, it means ang timbang sa bata ubos pa siya kaysa sa normal para sa iyahang height. So, ang anthropometric measurement means systematic measurement sa physical body sa isa ka person. So, apil na ani ang pagsukod sa weight, height, size, o body proportion. So, sa nutrition and health, ginagamit ni siya para ma-assess ang growth and nutritional status sa bata. So, because of this, may balaan dahil kung normal ba ang development sa bata or kung naaba siya ay malnutrition. So, importante ni kay ang anthropometric measurement because simple siya, safe, o reliable na paagi sa pag-assess sa health sa bata. So, after makuha ang raw measurement sa bata, like sa weight, height, o MUAC, gina-compare niya siya sa standard reference charts sama sa WHO Child Growth Standards. So, kini nga chart na nagpakita ni sa normal growth sa bata based sa age o height. So, pinaagi sa paggamit sa Z-scores or percentiles. May balaan din sa health workers kung unsa kalayo ang measurement sa bata gikan sa normal average. So, because of this, ma-determine dayon kung ang bata kay will nourish, underweight, stunted, or wasted. So, anthropometric measurement is considered the most objective and common method sa pag-identify sa malnutrition because actual body measurements gid ang ginagamit. So, mid-upper arm circumference. So, ang mid-upper arm circumference or MUAC is a rapid and simple tool used to assess nutritional status. So, non-invasive siya, meaning walay sakit o walay complicated procedure. Useful kaayo ni, especially kung lisod ko ng exact body weight sa bata. So, ang MUAC, gina-measure ni siya sa tunga sa shoulder o elbow sa non-dominant arm. So, kanina measurement, makatabang siya sa pag-assess sa muscle mass o fat reserve sa lawas. So, kung ubos ang measurement, possible nga ang bata na ay malnutrition. So, mid-upper arm circumference or MUAC has several advantage. So, first na ni ang quick, easy, and low cost. So, dali ra buhaton, barato, and no expensive equipment needed. And second is requires minimal training. So, even basic health workers can perform it. And third is effective for community screening. So, useful ni siya in barangays, evacuation centers, and rural areas. And lastly, independent of height or age measurements. So, dili na kinahanglan may bala ng exact age or height sa bata.
So, how to measure mid-upper arm circumference? So, first, make sure na walay clotting ang left arm sa bata so accurate ang measurement. And second, if possible ang bata dapat motindog og tarong og sideways sa measurer. Third is ang left arm i-bend at 90 degrees para easier makita ang correct measurement area. And ang fourth is dapat mangitaon ang midpoint sa upper arm. So, naani siya sa tunga sa shoulder o elbow. And then fifth is ang midpoint markahan din gamit og pen para may balaan ang exact area where the MUAC tape will be placed. So sa 6 is i-ask nato ang child to relax the arms so the arms hang naturally at the side. And next is place the MUAC tape at the marked midpoint using the 0 cm part of the tape. Then ang 8 is gamit ang duha ka kamot, then sa left hand keeps the tape steady so while the right hand wraps the tape around the arm. And then 9 is after that ang tape ipasa through the hole sa measurement tape. And 10 is hinay-hinayon nga higton ang tape until it fits securely around the arm. So after the tape is secured, the next step is to read the measurement. So dapat ang measurement basahon sa windows sa MUAC tape ug i-record to the nearest millimeter. So importante nga accurate ang recording because even small change can affect the result. And then 12 is MUAC tapes usually have color indicators. So kung ang color kay green, normal ra ang bata. So yellow, possible nga moderate malnutrition, and red, possible nga na ay severe malnutrition. Kung yellow or red ang makita ang bata, kinahanglan din i-refer sa nearest health center or feeding center para mahatagan dayon og proper care. Next is making referral. So mo ning need nila gina-base bitaw nila nga need na ba i-refer gyud ang bata. So kani nga guide is gayus ni sila og mga color codes based sa ilang mid upper arm circumference measurement sa mga bata para nga ma-show gyud ang ilang nutritional status if normal ba siya or not, and it tells you exactly what actions to take for each case. So first, kaning sa red o morning severe, refer to the nearest health facility that provides therapeutic feeding. So kani is severe na gyud ang malnutrition, so ang buhaton dana is i-refer gyud nila immediately sa mga nearest health facility nga para makaprovide sila og therapeutic feeding, which is like mga therapeutic milk ana, para specialized care bitaw siya and food para matabangan ang mga bata with very serious malnutrition. And next is the yellow, which is moderate ni siya, no? Refer to the nearest health or nutrition center that provides supplementary feeding. So kani ang mga bata is moderate malnutrition. So morning need nila i-refer sa nearest health or nutrition center nga ga-offer og mga supplementary feeding, no, like mga extra food and mga nutrients para nga maka-help sa mga bata nga dali sila maka-recover. So if food ang service is available dana nga nearest facility. So next is the green, morning healthy and well nourished na mga bata, no, so normal sila, so wala sa referral nga needed, pero advice lang po sa mga caregiver nga bantayon ang gyapon ng bata, no, parang good nga hinlo sila healthy food ang ginakaon sa mga bata, keep the child clean and well nourished, well cared of good, and tell them to come back if the child gets sick or starts looking weaker. So timanon gapon ni bisag normal lang sila kay para ma-ensure na safe food sila or dili sila makakuha ng malnourished. And only children with red or yellow results need to be sent to a treatment center, kay ang green is advice lang na siya and ga-support para nga ang mga bata is healthy good sila. So next is the social mobilization and messaging. So kani nga part is like gina-about ni siya sa mga pag-talk bito na ito, sarap to pag-talk sa caregivers para nga ma-make sure bito nga makasabot yun sila sa process and sa take actions na to sa health sa mga bata. So first is explain good na to ang MUAC or ang arm measurement bito sa caregivers, like i-show na to or ato good sila ignon og tarong how we measure the child's upper arm. And
tarongon gid nato pag-explain sa elo na nga dali sila makasabot kung unsa gid ang like mga outcomes gud sa results sa pag-measure nato sa upper arm sa bata. So like if ang measurement is gina-show niya ang bata is malnourished, so ato gud sila diretsahon like tarong gid ato pag-explain and i-explain pud nato nga if malnourished ang bata so need gud nato og immediate treatment para nga dali maka-recover ang mga bata. Kay ang mga caregivers magandid gud nila nga makasabot sila why we do the measurement and unsa gud ang result nga pasabot ana para nga makabalo bitaw sila nga need og treatment ang bata. So next is encourage nato ang caregivers no to seek health treatment. So i-urge gud nato nga dili lang ta maghulat kung kano sa gud ang treatment sa bata. Iyo pa ato gud diretsahon para nga if malnourished gud sila bitaw like i-explain gud nato ang benefits sa mga early treatment. So mo na tong prevention is better than cure no. Like i-help gud nato ang bata nga makagrow sila og well nourished gud sila bitaw and para mga prevent sa mga stunting if ang bata kay dili kay ga-grow silang edad, maka-help sa bata nga stay stronger and avoid getting sick especially later in life. And early treatment man good makes a big difference in the child's health and future growth. Okay. So, in short, i-explain gud nato og tarong ang outcome sa pag-measure nato sa upper arm sa bata para makasabot sila and i-encourage gud nato nga i-encourage nato to act fast. Di lang ta maghulat nga ayaw sila i-treat if severe na gyud and tell them how treatment helps their child grow healthy and strong. Bilateral pitting edema. So next is what is bilateral pitting edema? So pitting edema is a type of swelling where pressure on the affected area leaves dimples or dents in your skin. So maring pitting edema like gapanghupong ang body parts sa bata no kay and also ang edema man gyud is a type of swelling nga important siya for clinical sign or important siya sa sign sa malnourished and especially nagit na mong assessing sa malnourished sa mga bata. So ang bilateral it means ga-appear siya both sides sa body. Most commonly is affected niya isang both feet, ankles, and ang lower legs good, labi na sa mga bata. And ang pitting edema which means kung i-press nimo ang swollen sa body parts sa bata mo nang ang yung dents ni Dani is like mabilin siya in a few seconds. Kaya ang normal man is dali ra siya mawala. So mo nang temporary dent or pit nga dugay siya mo balik dito in normal. So this happen when excess fluid builds up and gets trapped in the body's tissues. So in the context po sa nutrition, kani siya nga bilateral pitting edema is sign na gid siya sa severe acute malnutrition. Dili na siya pasabot nga moderate lang na siya, severe na siya. Like ka-indicate po na siya og kwashiorkor which is form of malnutrition nga cause siya og severe lack sa protein. And ginashow ni Dani nga ang body dili siya ga maintain og normal fluid balance bitaw which is ga cause siya og water para nga ma-accumulate under sa skin. And considered ni siya serious and urgent conditions. That is why part ni siya sa severe acute malnutrition and this is not part sa moderate acute malnutrition. So ako lang siyang gibutang kay one of the identification man po na siya sa malnutrition. And bilateral pitting edema means mo na tong swelling in both legs or feet. So next is how do you grade pitting edema? So ang buhaton yun mga itong ginaingon ako nung i-press ninyo ang asa dapit ang swelling body parts sa mga labi na sa mga bata. And edema grading is used to measure how much fluid is accumulated in the tissues. To check this, you press your finger for a few seconds and observe what happens when you release. Mana na i-observe yun, you know, like way siya para ma-measure bitaw ang how much fluid is trapped in the body tissues. Muna tong i-press na to ang finger sa shin ba, sa ankle ba, or sa foot ba for a few seconds, then I let go na to. If didn't siya
if ang din kay dugay siya mo let go bitaw sa gula na let go na nato ang kamot napa siya mo ng pitting edema. So that deeper the dent and the longer it takes to disappear, the more severe the condition. And muna itong ginahingon ako nga ang moderate acute malnutrition is wala siya edema. Ang presence man gid sa edema is manang automatically severe na gid siya. Even ang weight nila or ang MUAC nila only looks moderately low. So, need gapon siya katimanon. And importante nila siya kay tungod ma-teach man po na to ang mga caregivers on how to properly assess and measure the severity of swelling. Like, critical mo gid siya sa clinical distinction nun. Like, edema is a sign mo na itong serious illness. Para ma-ensure din na to nga ang dili na ito ma-misdiagnose bitaw ang bata and makahatag po ito og correct level of care sa mga bata. Ang mga gradings ni siya ang pag-measure ninyo siya. Pag-measure ninyo sa edema no, like ang grade positive 1 which is up to 2 mm of depression rebounding immediately. Muna ning pag let go ninyo sa pag-tip ninyo sa swelling dapit. And ang grade positive to 3 to 4 mm po siya sa depression rebounding in 15 seconds or less. And ang grade positive 3, 5 to 6 mm of depression rebounding in 60 seconds. And ang grade 4 is 8 mm of depression na siya, so which is severe na gud siya, like dugay na gud siya mabalik bitaw sa normal and rebounding in 2 to 3 minutes. Weight for height z-scores. So next is the weight for height z-score. So maning standard measurement para nga use to determine a child's nutritional status. So it compares a child's weight to what is considered healthy for their specific height regardless sa ilang age. So ang pasabot ani kay mao ni ang weight for height z-scores is mao ni ang tong standard measurement para nga ma-use para mo gina-use para ma-check with ang weight sa bata if healthy ba siya or not sa ilang height, like we are it for height no matter kung tigulang na sila basta kay ga connected na siya sa ilang edad o height. So as this score tells you exactly how far the child's weight is from the average weight of a healthy child of the same height. So important po ni siya nga gina-use para ma-identify ang moderate acute malnutrition kay tungod ga provide mo gini siya og objective like way pito mga para nga ma-assist ang nutritional status sa mga bata. Instead nga ang uban is guess lang nato or like i-observe lang nato ang physical appearance sa mga bata. So mo na ning gina-use nila para ma-ensure gud nila. So universal standard ni siya nga gina-use sa WHO and sa mga healthcare workers pod para nga ang result is accurate gud siya and consistent. So, as this score tells you how far a child's measurement is from the average or mean weight of a healthy population. So, next is the classification pod based on WHZ or weight for height Z scores. So, kani, according to the WHO standards, here is how the scores are classified. So, ang pasabot dani kay ang gina-show bito niya dani ang clear categories gyud sa or like mga ranges nga gina-use sa pag-classify sa nutritional status sa mga bata. Like ang normal niya sa Z-score range niya is morning greater than or equal to -1 to less than or equal to +1 morning which is healthy siya. And ang sa at risk is morning less than -1 to greater than equal to -2 which is underweight siya but not yet malnourished. And sa moderate acute malnutrition is less than -2 to greater than or equal to -3 which is a significantly low weight siya for height. And muna nagyapon ang severe acute malnutrition which is less than -3 na siya which is severe na ni siya. Kaya para ginilis ni siya para nga easy siya ma-follow nga ang mga rules for classification. Like ma-ensure ito nga ang every health workers is muning gina-use nilang same standard. So ang para ang bata dali siya ma-diagnose bitaw sa
moderate acute malnutrition in one place is treated the same way anywhere else. Next is the understanding of moderate acute malnutrition. A child is classified as having MAM if their weight for height z-scores is between -2 and -2.99. So, nang in between dana, like which is ga-indicate good siya nga wasted ang bata or thin na good na siya. And ginashow ni dani ang current or like recent bitaw sa lack of food and nutrition sa mga bata, like dili siya long term stunting pod. So ang child is galos na yang weight or dili siya gagain og weight or like kalisod na siya og gain og weight compared po sa ilang edad or compared sa ilang height nila. So visually ang thin ninyo siya pag-observe but do not have a severe swelling or katong edema or extreme thinness like in SAM. Muna to. And visually relaxing, but usually without the severe swelling, edema, or extreme thinness is morning is AM na to. So, ang importante lang yun na to, importante na to, ang dali na to ma-treat yun ang moderate acute malnourished para nga dili gud sila mas mo severe or mapadalong pada ng severe acute malnutrition, labi pod ang mga bata kay dali na sila makakuanan sa mga sakit-sakit pod. And ang bata magyud nga na MAM is na sila higher risk gyud mga tong sa mga dali sila matukan sa mga sakit and mortality compared sa mga healthy children, although ang risk is lower than those with SAM. So dili gyud nato siya i-treat, ayan nato i-treat is severe na. So, and ang moderate acute malnutrition is a critical point na siya for intervention. If you give the child proper food and care now, so dali sila maka-recover digad no, and dili gud na sila mas musamot or like dili siya mas severe ang ilang pagka-malnourished. And importante magyud ni siya kay tungod ina-explain dito ni Dani ang purpose sa pag-identify sa moderate acute malnutrition para nga makasave og lives and makaprevent sa mga conditions like mas like baro nga prevent pod og pagka-severe or mas ma-worsen bitaw ang malnourished. And mag-highlight po dani niya ang early actions, like simple siya but effective, making it a priority in community health programs. So morning, the child can recover easily before it becomes severe. Good day, Ma'am and Steve. And karon ang akong report is measuring of weight for height and length. Weight for height, z-scores. A weight for height, z-scores WHZ measures a child's weight relative to their height or length against a standard population defining nutritional status. It is commonly used for children 0 to 5 years old to identify wasting or underweight or obesity with a score of 0 begin average. Z-scores indicate standard deviations from the mean. So weight for height. We have here number 1, weight for length. Used for babies and children younger than 2 years old or those shorter than 87 centimeter. They measure the child lying down. So based in my observation in barangay health centers, if mag-measure sila sa baby is nakahigda. So we have here number 2, weight for height, used for children 2 years old and older and adults who are measured standing up. So natay picture diri, height, length and height. So muna siya ang difference between the two. Okay, so next, why are z-scores important for managing moderate acute malnutrition or MAM? So we have here number 1, gives exact objectives diagnosis. So removes guesswork. So mga haka-haka. And gives a clear medical definition of the condition. Like if dili ka magpataka lang og diagnosis like ay kani siya kanang ingana na siya kanang kwashiorkor ay kani siya kanang
kanang stunting kani siya kanang marasmus, so dili lang ka magpataka og kanang diagnose kay kaning by using Z-score dali ra nimo siya ma-identify and accurate nga kung siya obese, underweight, and normal. So we have here number 2, standardized everywhere. So standardized means the same thing everywhere. So health workers in different countries understand the same way. So makanada pa man ka or sa other universe, so same ra gyapon ang pamaagi sa pag kanang same ra gyapon ang pamaagi using this Z-score kay kuha naman siya kanang sana siya universal or kanang worldwide kay WHO naman ang nag-implement aning program. And then ang number 3 is tracks everywhere accurately. So accurate tracking allows monitoring of a child progress over time to see if they are improving. So dali ra gyud matrack nimo ang child if imo nang nagamitan og Z-score kay if dili naman siya magamitan og Z-score ang children or ang child lisod na kayo makuan kay magpataka na din dira na din magsugod ang pataka og diagnosis kay ing ana wala ka kabalo sa iyang diagnosis sa iyang kaning using Z-score, and dali ra pud makita nimo ang iyang progress if nakuha na siya kanang imo na siyang natagaan og nutrition nga tarong. And number 4 is confirm when treatment is complete. So confirms recovery, tells exactly when the treatment is finished and the child has reached a healthy status. So kuha na siya kanang if dira na bitan mo makita nga ang treatment niya magihatag is kanang sakto or na-adapt or na-absorb niya ang kanang sakto nga nutrients nga imong gihatag kay using this Z-score ma-determine man mo siya nga ay kanang nga na-appeal siya sa ingani nga na like for example like kanang mga papiding program bitaw kay malnourished nga na, so dali rin mo siya makita and kung um, ni okay na ba ang iyang timbang or nga na. And then number 5 is helps plan and monitoring program. So program planning helps government and organization design and evaluate nutrition programs effectively. So din makuan din sa organization nga ay kanang kanang i-evaluate din nila ang ilang ang nutrition programs kung effective ba siya. Okay, so next slide is how to interpret using Z-score chart. So we have here two types of chart. Natay diri pang boys kaning blue and then kaning pink is for pang girls. So dili man gyud mao na siyang gilahi ang two charts is kay dili man kanang same og height, dili same og weight ang boys and girls. So generally mas bugat man gyud ang boys kaysa sa girls. So mao na siyang dili mo nang kanang gibulag ang ilang charting and lahi pud ang ilang plotting ani nga mahitabo. So on the next slide is determination of Z-score. Z-score, a Z-score or standard score measures exactly how many standard deviation a data point is above or below the mean. Indicates the relative position of the value within a distribution, allowing for the comparison of scores from different data sets. A positive score is above average, a negative is below, and zero is average. All average weight and standard deviations are already pre-computed by WHO. You just get the Z-score easily using
by number 1 plotting, chart by two charts, boys and girls. So mo to siya ang plotting. Dali ra Japon siya ma-determine kay imo ramang i pangitaon nimo ang dito sa height or weight tapos sa ubos dayon tapos imo din siyang i-connect and dira na din mo makita og unsa ang result or naba siya sa obesity, underweight o overweight. And number 2 is using mobile apps, calculators, or WHO software. So, ang imo lang buhaton ani is input lang nimo ang height, weight, gender, na rin kay instant kuan result sa Z-score. So, mo na siya ang formula. And the formula of calculating is Z-score. So, mo na siya the data point, siya ang value, the main average, the standard deviation. So, Z-score, so mo na siya ang iyang kuan. So, nata ang X, MU ang pagbasaan niya, and then kanilang marag kasi pagbasaan niya. And then, the score, child's actual weight, median height, weight, plus standard deviation. So, natay kuan diri sa next slide is natay example scenario. Child, boy, 10 years old. Actual weight is 24 kilogram. Reference median weight 30 kilogram. And ang iyang standard deviation is 2 kilogram. So, diri na din mo mag-apply ang formula. So, step 1, ang X, ang kuano ning X is mo na siya ang 24. And then, ang kaning MU is mo na siya ang 30. And imo lang din siyang minus. 24 minus 30. So, mo na din siya ang magawas dayon. Ikatulo is 6. Ano siya? Ang answer is 6. Ang 2, dili naman na siya hilabtan. Kaya, imo din na siyang i-divide. 6 divide 2, so mo na siya 3.0. So, diri na rin sa next step. Step 2, interpret the result. So, Z-score 3.0. So, since the score is 3.0, this falls exactly at the cut-off point. Cut-off point na siya. Below 3.0, severe malnutrition or SAM. And between 3.0 and 2.0, moderate acute malnutrition or MAM by World Health Organization using a Z-score. So we have here number 1, universal scale allows accurate comparison of children of different age and sexes worldwide. Number 2 is clear interpretation. A Z-score value always mean the same thing. Like number 3 is the text wasting. Accurate identifies thinness, or pag kanang for thinness is like niwang and acute malnutrition, showing how far weight is from the ideal standard. So makita diri na din kanang the text wasting. So makita na din mo ang kanang like niwang na kay siya, thin, super thin na kay siya, like kulang siya og nutrition. So number 4 is early detection. So highly sensitive to recent weight loss, enabling early intervention. So using Z-score, dali ra gyud kayo ma-determine or makita ang result nga ingani day siya kanang underweight day siya. So dali ra din kay maagapan ang iyang intervention or dali ra kayo siya ma-treat. Like 5 is common language, provides a consistent standard for healthcare workers globally. So common language ensure all health professionals speaks the same language regarding growth. So
conclusion. So, accurate identification of moderate acute malnutrition or MOM depends on proper measurement of weight and height, followed by calculation of z-scores using the standard formula. By comparing these measurements against the WHO growth reference, a child is classified as having MOM if their z-score falls between 3.0 and 2.0. These specific methods ensure reliable detection, allowing for timely intervention and appropriate nutrition support to improve the child's health. So, thank you for listening. This is Steve, and thank you. I just had to let you know you're